Mga ka-Disciple, kung pwede kang hindi magbayad ng buwis, babayaran mo pa rin ba? Minsan kasi, hindi lahat ng karapatan ay dapat ipilit, lalo kung mas makakabuti ang magparaya. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang aral ng pagpapakumbaba at paggalang. August 11, 2025, Memorial of St. Clare Virgin. Ako po si Brother Rai. Sa ebanghelyo natin ngayon, mula sa Mateo 17, 22 at 27, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na siya ay ipagkakanulo at ipapapatay, ngunit sa ikatlong araw ay muling mabubuhay. Nalungkot ang mga alagad sa balitang ito. Pagdating nila sa Capernaum, tinanong si Pedro kung nagbabayad ba ng buwis ang guro niya. Sinabi ni Jesus na bilang anak ng Diyos, hindi siya obligado. Pero para hindi maging sanhi ng pagkatisod ng iba, pinapunta niya si Pedro para manghuli ng isda at sa bibig nito makukuha ang pambayad para sa kanilang dalawa. Mga ka-Disciple, minsan, totoo, may mga bagay tayong karapatan na gawin, pero hindi natin ipinipilit para sa mas mataas na layunin, kapayapaan at pag-ibig. Si Jesus mismo, kahit wala siyang obligasyon, nagpakumbaba para hindi makatisod ng iba. Ganito rin ang ginawa ni Santa Clara. Iniwan ang kayamanan at karangyaan para maglingkod sa Diyos at sa kapwa, sa katahimikan at kababaang loob. Mga ka-Disciple, sa susunod na may pagkakataong kang magparaya, isipin mo, baka mas malaki ang epekto ng kabutihang iyon kesa sa pag-ipilit ng iyong karapatan. Ako po si Brother Rai, nagpapaalala. Ang tunay na lakas ay nakikita sa kababaang loob. Online for Christ, offline with purpose. God bless!